parts, nandito na tayo ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Tingnan nyo, ang ganda. Nice view. Kasapan dito. Namimigit doon si Master. Yung magandang spot kasi yung tapong punta dyan kasi may buto sa tutubig tabang. Ganda. Ayos. Hello mga parts, welcome back po sa ating panibagong vlog. Nandito po tayo ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Bumiyahe pa kami ng 2 hours bago pa natin dito. Bali, matagalan kami. Ano na ito, mag-11 o'clock na. 11 a.m. Dumaan kami ng mga altan. Naghanap kami ng pain na hipon. Matagalan kami. Kaya bali, naabot ng 3 hours yung biyahe namin. Tapos dumaan pa kami ng bayan ng Dagupan. Bumili ako ng laro sa bayan ng Dagupan. Ako, 8 grams. Ito po. Bulinaw po. Bulinaw po itong mga ano na to. Load na to. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe mo na kaibigan. Tapos, makipindot mo na rin yung kampanang may dalawang pakpak. Right. Yan mga parts, may set up ako dito. May pain na buhay na hipon. Tapos yung isa yan, bali dalawang bait in weight. Buhay na hipon yung pain. Tapos magkakast ako. Yan. Hagis ako mga parts. Hagis tayo. Unang hagis. Sana walang masubitan dyan. Medyo malukot pala itong bulinaw ng 8 grams. Doon tayo galing kanina mga parts. Malilit yung isda doon. May pataw dito. Yan. Yung dalawang bait in weight. Tapos habang naghihintay ako sa bait in weight ko, magkakast ako dito. Makasama tayo ngayon mga parts. Yun o. Umalis sila kanina, bumalik. Kumain lang ata. Bali 4 sila dito. 4 na anglers. Yan po yung Limahong Center. Malaki ng alon dun sa ano.
mga agat hindi no. Ang black bass. Parang, o yun, mga black bass yan, ano. Ano ko, taga ko naman. Kaya wala, napapul din sa akin. Putol din yan. Black bass, mga parts. Black bass, ano. Snapper, medyo maliit pa. Shoutout sa inyo mga master. Yung mga naging po sa ano. Ang Jar Page TV. Buhay na hipon yung kain ko kanina mga parts. Malilit yung ano, kumakagat. Bukan natin ito mag-cast. Mukhang zero na naman tayo ngayon. Nakari na ako ng itlog nito ha. Pangatlong fishing ko na ano. Walang huli. Muna sa Bipar, Dagupan. Unang punta ko doon, nakatatlong maliliit. Tatlong isda na maliliit. Tapos may tawang ko. Maliliit naman. Nung pangalawang balik ko sa Bipar, zero talaga. Zero talaga. Wala talagang nahuli. Tapos ngayon dito, mukhang zero na naman mga master. Master, palas 4 na ata to. Palas 5 na. Palas 4 sakto. Yan, dumadami na yung mga anglers. Dumadami na po yung mga anglers dito. Anong pangalan mo, sir? Gerald. Gerald. Shout out sa'yo, Master Gerald. Manawag pa kami. Naghahanap talaga ako ng mga spot na ano. Subukan ko na din. May vlog nga ako doon, 2 beses eh. May vlog ako 2 beses doon. Nung una 3 maliliit. Tapos pinakawalan ko di 0. Yung pagbalik ko, wala talaga, 0 pala. Pero yung mga nauna sa amin na umaga, pain nila buhay na hipon. Buhay talaga. Oo. 10 ang tawag nun yung malaki na mga isda. Baramundi. 10 piraso, tapos 5 yung unhook nila. Tapos may lapu-lapo, may snapper. Oh, nabubulabog pa. Malapit na matapos. Siguro mga 1 buwan. Papanood mo siguro sa sa Ison TV. Hindi ko pa nakakasama ng talaga. Oh. Lumipat na kami dito mga parts kasi pauwi na kami. Pabalik. Yan ang spot. Try natin dito mag-cast. Baka may talakitok. Yung lure natin na 0.
Bulinaw. Sana may talakita mga parts. Ito na kami sa boundary mga parts. Yan ang Lingayen. Pauwi na kami. Thank you mga parts. Bye bye Lingayen.